Hello mga ka-SFT, it's Monday, October 26. Ngayong araw na nalanta ang Bagyong Quinta sa buong Pilipinas, pagdaan nito sa Luzon. Kabilaan din ang pagbaha. Landslides at evacuations sa mga apektadong lugar. Dahil na rin sa sunod-sunod na bagyo at pag-ulan, idagdag pa ang nararanasang La Nina. Ang kontrobersyal na dolomite sand ng Manila Bay, kita na rin ang kaibahan noon at ngayon. Nakunan din ang paglilinis ng ilang maintenance workers sa natitirang dolomite sand pagdaan ng Bagyong Quinta. Samantala, inanunsyo ni AFP Southern Luzon Command Chief, Lieutenant General Antonio Parlade Jr. na under surveillance ang card-bearing members ng Communist Party of the Philippines. Sa ilalim ng Presidential Proclamation 374, kinikilala ang CPP New People's Army National Democratic Front bilang terrorist organization. Kasama di umano sa listahan si Bayan Muna Representative Nery Colmenares at ilang miyembro ng Makabayan Bloc sa House of Representatives. Itinanggi naman ito ni Colmenares at hinamon si Parlade, maging ang militar, na magsumiti ng charges kung may sapat silang ebidensya. Ayon naman sa Makabayan Bloc, binabalikan daw sila ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflicts dahil sa inilabas nilang General Porks sa ilalim ng 2021 budget na nagkakahalaga ng 19.1 billion pesos. Inanunsyo naman ng World Health Organization na mag-uumpisa na ang kanilang clinical trial ng COVID-19 vaccine sa Pilipinas simula Disyembre. Nagbigay na raw ng commitment ang WHO at ilalabas ang iba pang detalye ngayong linggo ayon kay Health Undersecretary Rosario Vergere. Sa ilalim ng 2021 budget, naglaan lang ang pamahalaan ng 2.5 billion pesos para sa pagbili ng bakuna. Itinanghal naman bilang Miss Universe Philippines 2020 si Rabia Mateo ng Iloilo City. Ang 23-year-old Ilongga beauty hindi raw inaakalang makukuha niya ang corona. Lalo na't pakiramdam niya, isa raw siyang underdog dahil hindi lumalabas ang kanyang pangalan sa pageant predictions. As a candidate, I know I'm not just the face of Iloilo City, but I am here carrying hope and as a symbol of light in the darkest times. And as of the moment, I want to help my community. I want to use my strength to make an impact. And that is the essence of beauty pageant. It gives us the power to make a difference. Nakausap na raw niya si Shamsi Supsup, ang National Director ng Miss Universe Philippines Organization. Si Rabia Mateo ang magiging representative ng Pilipinas sa Miss Universe pageant. Paalala pong muli, bukas na ang voter registration. I-download lang ang form sa COMELEC website at ipasa ang application mula Martes hanggang Sabado, 8 a.m. to 3 p.m. sa Office of the Election Officer. We are streaming first before airing on GMA News TV. On behalf of Atom Araulio, I'm Shai Lagarde. And I'm Easily. Stand with us, stand for truth. Isang protected area sa Rizal ang inaangkin at tinayuan ng karatulang private property. Ang ilang parte daw ng bundok, balik kaingin na rin. Ito ang report ni Nico Wahe. October 23, 2020, kapansin-pansin ang biglang pagsulpot ng mga armadong security guard sa bahagi ng Upper Marikina River Basin Protected Landscape sa Sitio San Roque, Barangay Pinugay, Baras, Rizal. Oo, ano naman gagawin niyo dito sa lupa dito? Pag-alagaan nga itong property ng aming client. Property ng client niyo to. Property ng gobyerno protected area to. Bawal yung andito kayo. Ang mga gwardya, walang maipakitang dokumento na magpapatunay na sa kanila ang pinoprotektahang lupa. Ayon sa Masungi Geo-Reserve Foundation, ang nangangalaga ng lugar, nasa halos 1,000 ektarya ang inaangkin ng Green Atom Renewable Energy Corporation, isang pribadong kumpanya na kabilang sa Roblu Incorporated. Halos a week ago na kasi nung pumunta kami dito sa area and nabother nga kami kasi ang laki na nung quantity nung puno na naputol, tapos inuling na rin. So everyday, chinecheck namin yung buong perimeter and then na-encounter namin sila. So yung a week ago, nagtatanong kami kung ano yung mga documents. Yun, nakipag-coordinate sila, pero ang sabi namin, magdala na sila ng mga katunayan na meron silang right dito sa loob. Nakausap ng Masungi si Rex Recaro, presidente ng kumpanya, para hinga ng kaukulang dokumento. Pero isang linggo nang nakalipas, wala pa rin silang naipapakita.
Kaya bilang ang masungi ang may otoridad sa lugar, sa pakikipagtulungan ng DNR ay nagpasya silang baklasin na ang mga itinayong bakod. Ayon sa Masungi Geo-Reserve Foundation, protected area ang binabakura ng mga security guard. Nandito tayo mismo sa loob ng isang protected area, ang Upper Marikina River Basin Protected Landscape, na siyang hindi pwede kailanman ipagmay-ari ng isang pribadong individual o pribadong kumpanya. Kaya sa paglalagay nila ng private property tarpaulin, no trespassing tarpaulin at pag-i-install ng armed na guns, talagang makikita mo yung impunity dito sa ating forest na kailangan masolusyonan agad. Ayon sa presidente ng Green Atom, hindi raw nila inaangkin ng lupa kaya hindi nila kailangan ng mga dokumento para rito. Well, wala kaming claim ng ownership or possession in that area in any shape or form. Maalala ko yung sinasabi nilang fence doon ay mga luma ng fence, nandun na yung dekada na. Hindi kami naandun para mag-claim o mag-secure ng part for private ownership. At ikaklaro ko lang, yung mga security guard na naandun ay nandun para protektahan sino man ang naandun sa lugar. Mga katutubo yan, mga farmers doon, mga settlers doon. Pero sabi ng Masungi, wala pa rin itong legalidad dahil nasa protected area pa rin sila. Palagi naman daw bukas ang Masungi Geo-Reserve Foundation para makipagtulungan sa mga dumagat para sa ikaayos ng Upper Marikina River Basin Protected Landscape. Sabi naman ng DNR, mag-i-issue sila ng show cause order sa kumpanya para magpaliwanag ukol dito. Habang bumabayo naman ang Bagyong Quinta, sinamahan ko ang Masungi Geo-Reserve Foundation para tignan ang nasabing inaangking lupa. Bagamat wala na raw ng mga gwardya at kanilang mga bakod, ito naman ang tumambad sa amin. Mga putol na buho. May ilang punong putol din na ayon sa mga forest ranger, ito sana ang gagamitin ng mga gwardya para magtayo ng kanilang silong. Ang puno pong ito na pinutol po ng mga pumasok dito sa protected area ay hawili po. So ang mga hawili po nabibilang siya sa mga pioneer species kung tawagin, na sila po yung unang tumutubo o lumalabas sa isang lupa o forest land na nag-undergo ng degradation o deforestation. So ito po, mga mahalaga din po ito kahit yung mga softwood po yung iba, mahalaga din sila kasi nagbibigay sila ng shade. Yung shade kasi, kailangan din siya sa process ng restoration. Sa hindi kalayuan, may nasipat naman kaming pagawaan ng uling. Ayon sa Masungi Geo-Reserve Foundation, nasa kabilang bahagi sila ng bundok na ito para sa kanilang reforestation project nang may marinig sila na parang may nagpuputol ng puno gamit ng chainsaw at nang puntahan nga nila ay bumulaga sa kanila ang mga pagawaan ng uling na yan. Medyo bago pa nga dahil amoy na amoy pa yung sunog na puno. Ayon sa National Integrated Protected Area System o NIPAS Act of 1992, ipinagbabawal ang kahit anong uri ng paninira ng mga halaman sa loob ng protected area ng walang permit. 5,000 pesos hanggang hindi higit sa 500,000 pesos ang multa, depende sa halaga ng nasira at pagkakakulong ng 1 hanggang 6 na taon ang posibleng parusa ng mga lalabag dito. Para sa mga taga-Masungi Geo-Reserve Foundation, hindi raw sila titigil hanggang sa bumalik ng tuluyan ang sigla ng kalikasan dito sa Baras Rizal. Pero sana naman daw ay tulungan sila ng ating mga kababayan at tigilan na ang paninira ng ating kalikasan. Ako si Nico Wahe. I stand for truth. Tila hati ang Armed Forces of the Philippines pagdating sa bruhaha sa mga celebrities ni Southern Luzon Command Chief Lieutenant General Antonio Parlade Jr. Ang Commission on Human Rights nababahala dahil baka raw mauwi ito sa harassment at red tagging. Here's Richard Hidarian. Pagdating sa conspiracy theories, the past few years have been very colorful
under President Rodrigo Duterte. Naalala niyo ba yung controversial matrix ng mga destabilizers laban kay Pangulong Duterte? Not to mention yung Red October plot daw na laban kay Pangulong Duterte kung saan nagsasama-sama daw yung mga liberal at mga komunista to bring down the populist strongman in Malacanang. Now, with the full force implementation of anti-terror law, lumabas na nga yung implementing rules and regulation niya, mukhang conspiracy theories are once again gaining pace. In particular, red tagging or red baiting. At pati nga, mga celebrities ngayon, nare-red tag din. Ayon sa Supreme Court, red tagging refers to, quote, the act of labeling, branding, naming, and accusing individuals and or organizations of being left-leaning, subversives, communists, or terrorists as a form of strategy by state agents, particularly law enforcement agencies and the military, against those perceived to be threats or enemies of the state. Now, this advent of red tagging is quite ironic because President Duterte himself is a self-proclaimed socialist. Pero alam natin since second half of 2017, medyo nag-disintegrate yung peace negotiations with the communist rebels. And earlier this year, the president called for total decimation of the communist rebels when he was speaking to the military. So before the end of his term in 2022, President Duterte wants to decimate the communist movement. And that kind of mindset has encouraged some more hardline and controversial elements within the state institutions, including in our security services. Gladly, the adults in the room have stepped in. Kasama dyan, Defense Secretary Delphine Lorenzana. Ayon naman sa AFP spokesman General Arevalo, we're not yet saying that certain celebrities are a member of NPA, but we are worried that she and her genuine advocacies may just be used by some sectors with reported links to the underground movement. Nonetheless, human rights groups have been up in arms. Para sa kanila, irresponsible and reckless itong mga red tagging na yan, and this could have very negative ramification, especially with the implementation of the anti-terror law, which seems to have a very vague definition of what constitutes terrorism or insurrection or acts of treason against the government. Now, we know that the essence of democracy is to be able to express your convictions and your political conscience without fear of negative ramifications when it comes to your life, liberty, and pursuit of happiness. And what red tagging and conspiracy theories and Matrix and Red October plot and all sorts of conspiracy theories do is that they scare people and they hamper our ability to have a free and democratic discourse in our country. And this is just going to make it worse when it comes to suspicions that the anti-terror law could be weaponized against any critique of the administration or anyone with political conscience. That's why red tagging is an affront to our democracy and basic human rights. Ako po si Richard Haydarian. Stand with us, stand for truth. Ang pandemic na nararanasan ng mundo dahil sa COVID-19, pinagdududahan at sinasabing pinagplanuhan o gawa-gawa lang. Hoax nga ba ang COVID-19? Ito ang report ni Shai Lagarde. Search pandemic and you will see results like these. In parts of the world, may mga rally against the pandemic, also called scamdemic or COVID hoax. Paniniwala ng protesters, exaggerated ang epekto ng COVID-19. They consume alternative sources of information, hoping to shed light on the things they find questionable. Sa Pilipinas, may similar advocacy ang Concerned Doctors and Citizens of the Philippines o CDCPH. Ang kanilang motto, flatten the fear. We're just a group of people, doctors, who are concerned that there's something wrong with the way COVID is being presented or the way that our policies are being made, the lockdowns or the restrictions have already caused our economy so much damage already. To lift it, but in a way that is controlled and safe. We should be prepared to isolate the sick and provide them enough protection. The scientific and well-renowned doctors have already come out about 2 weeks ago, and they called it the Great Barrington Declaration. Established doctors from Harvard, from Oxford, and from Stanford. Ayon kay Dr. Agbayani, may tatlo silang pinaglalaban. Una, hayaan ang lumabas sa mga tao at huwag sapilitang i-impose ang health protocol sa lahat. The protocols, I think, should be not mandatory as per the decision of the individual. You are forced to wear a mask, face shield, to be restricted from doing this or going there. These are actually dangerous times for our civil liberties and our rights. The studies we have now on COVID and masks are mechanical studies. You really can't equate that to the real world. Paglilinaw naman ng Department of Health, meron na pong sapat na ebidensya simula pa ho nung atin pong ipinatupad ito
na ang pagsusuot ng mask can prevent a person from being infected by as much as 85%. Kapag nag-physical distancing ka, meron ding 80% na prevention factor yan. Kapag nag-face shield ka, about 75 to 78%. Ikalawa, bigyang pansin ang mga gamot na di umano'y maaring gamitin. Hydroxychloroquine with zinc, but it was sort of like pushed aside when the WHO sponsored studies, they actually showed some danger to the drug. In France, in New York, there were doctors who were using it at a relatively low dose, and it worked. So we were wondering why they had to use a higher dose. Ivermectin, which can also be used in an early stage, monoclonal antibody drug, leronlimab, is a major competitor of remdesivir. I think a type of it was given to Trump. Wala po tayong tinatago. We have always been transparent. Sa ngayon, wala pa talagang gamot na may sapat na ebidensya na magsasabi na magagamot na niya ang COVID-19 o mape-prevent na niya. Lahat ay nasa clinical trial stage. Ikatlo, hindi raw dapat obligahin ang RT-PCR test. We are being forced to test. Even if you're no longer transmissible, you will still get a positive result. Why do we put all the weight on the test? This disease is really dangerous to the elderly. Below 60, I have to say na meron din naman, practically none. So if you're young, why should you be too afraid of it? No? Napaka-risky na statement. Even those below 60 years old. So kailangan lahat tayo mag-ingat. Wala pong pinipili na edad ito. Ang lagi naman namin sinasabi, wala po tayong 100%. No? Ang RT-PCR po, mga 80% po masasabi natin it is accurate. Ngunit hindi naman po tayo nag-over-rely on testing. Talagang kami, isolation first. Kahit na hindi ka pa matest, basta ikaw ay ma-quarantine o ma-isolate for 14 days, magiging ligtas po tayo dahil hindi mo na maihahawa pa kung may sakit ka man. But in reality, things aren't as black and white, but much more nuanced. June lang ikinasal si Kirk kay Jen, 29 years old and 6 months pregnant. Sa karanasan nila dahil sa protocols kaya nawala ang kanyang mag-ina. September 28, Monday, nilalagnat siya. Nung Tuesday afternoon, malakas siya. By the night, bigla siyang nilagnat ulit. Binigyan naman ng go signal ng OB na, sige, painumin mo ng paracetamol. Friday ng madaling araw, bigla siyang nag-chills. Binigay sa amin yung x-ray result. Currently may pneumonia siya. Pwede ho bang i-admit yung wife ko? Walang bakante ngayon. Okay lang yan, i-home treatment mo lang siya. Tapos binigyan kami ng samdamakmak na antibiotics na reseta. Knowing na yung nga medyo critical na yung condition niya. Ngayon yung dura niya parang, alam mo na, sobrang brown na. Saturday, doon namin nalaman na positive siya. May COVID hotline kami dito. Sabi ko nahihirapan na humingi yung wife ko, buntis po siya. Sa quarantine facility lang daw, na sharing, including yung banyo. Hindi naman bubuti yung pakiramdam ng asawa ko doon. That time, so peres na kami may sakit. Kinabukasan pa sila nadala ng barangay sa ospital, pero hindi rin daw natutukan ng doktor. Sabi ko, tulungan nyo kami. Parang awa nyo na. Around 2:30, sinabi nila sa akin na wala na daw siya. Hindi niyo po ba ako isa-swab test? Kasi ako yung close contact niya eh. Hindi daw. Taxi ako pa uwi, kinuha ko yung mga documents. Nalaman ko yung result nung October 8. Positive din ako. Naka-wheelchair na ako kasi nga nahihirapan na ako. Our local LGU mandated na wag daw tatanggap ng hindi severely ill case. Sige, magstay ka rito. Diyan ka matutulog sa wheelchair sa labas. Kirk's very real experience with COVID-19, despite being careful and being under 60, proves how dangerous it is. Pero kakabit nito ang protocols na tila arbitrary at paiba-iba na basihan marahil ng conspiracy theories. I think it's very disrespectful to tell everyone with confidence that COVID is a hoax because you didn't go through the pain of having to lose someone. I hope hindi nila mapagdaanan just for them to realize that it's real. Magpi-PPE kami ng 8 hours, gugutumin namin yung sarili namin yung 8 hours. Hindi kami iihi, hindi kami iinom ng tubig para manakot ng mga tao. Sana nga hindi totoo, but ito yung reality. Kung may nakita kayo nagsispread ng hoax about the virus, try to educate them if they are willing. If not, layuan nyo sila. It's really dangerous to associate with these people because kung hindi ka naniniwala sa virus, hindi mo protektahan yung sarili mo, hindi mo protektahan yung mga nasa paligid mo. Protect yourself. Stay away from people who are treating this virus as a joke. Sa mga panahon ngayon, dahil ay lahat tayo, we have that fear, meron pong anxiety, and wrong information could add to this anxiety and fear. Wrong information also can lead to bad behaviors and incorrect practices. Alam po natin kung paano natin malalabanan ang sakit na ito, no? By simply wearing the mask, doing physical distance,
always washing your hands. Yan po mga good behaviors yan. Kung magagawa lang po natin yan, tayo po ay magkakaroon ng control dito sa sitwasyon na ito. Panawagan naman ng World Health Organization, flatten the infodemic curve. Huwag agad mag-share ng hindi dino-double check kung accurate, kung reliable ang source, at kung may sapat na ebidensyang susuporta dito. In the past 7 months, we've seen the gravity and effects of this virus. May mga bagay mang napoliticize o nabahira ng anomalya, certain facts have been established about preventing its spread. Walang mawawala kung gawin natin ang mga ito to protect ourselves and our loved ones. I'm Shai Lagarde. I stand for truth. And that's all for today mga ka-SFT. Don't forget to like and follow Stand for Truth GMA Facebook page para sa latest updates. On behalf of Atom Araulio, I'm Shai Lagarde. And I'm Easily. Stand with us. Stand for truth.